OOTD! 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 Oras ng opinyon, talakayan at diskusyon. Yung utak mo maliit, pagganahin mo, ha? Silang mag-aatid sa atin ng balita, kasama si Nate Robert at Derek Chav. Silang mga kasama natin sa bago yun na. Dahil Valentine's Day ngayon, oh, Nay, araw ng mga puso, binibigyan namin kayo ng mga puso namin. Kayo mga OOT dyan sa pagmamahalin niyo sa amin. Tama yan. Diyos ko, sana meron din akong ka-Valentino. Ay, ang mamaya. Sila ang ka-Valentine's ko. Sila nakasama natin ngayon. Sila na palaging nakatambay dito sa pinakabagong tambayan. Sa YouTube channel, ang OOTD! Oras ng opinyon, talakayan at diskusyon! With my nanay na napakalinis ngayon dahil malinis ang kanyang puso at maraming nagmamahal sa kanya, Nanay Jobert Sokal dito. Oh my God, thank you so much, anak. Direct chops manansala. Malinis ang puso, malinis ang damit. Ang kaluluwa ko kaya malinis. Malinis ang pagkatao mo, Nay. Pagkatao. Oo, sobrang linis. Ay, ayoko. Ayoko pumunta sa... Ayoko pa. Oh, one day. Kita-kita tayo doon sa finals. Ay, matagal ba yan, Nay? Dahil ngayong oras na ito, marami tayong pag-uusapan, no? Oo. Unang-una, dahil araw ng mga puso ngayon, ay pag-uusapan natin ang mga taong nagmahal, nagpakasal, at hanggang ngayon ay nagmamahalan pa rin ng mga artista. Oh, sino-sino kaya sila, no? Let's talk about them. Para artist, malaman natin na sinasabi na walang forever, pero mukhang meron naman eh. Meron pa rin. Diba? Patuloy tayong maniniwala doon. Yes, at lumalaban sila ng todo, diba? In fairness to them. Pangalawa na yung pag-usapan natin, si G. Romano at si Baron Geisler. I love that conversation. Naku, pag-usapan natin mamaya. Isang pagkukwentuhang hindi inaakala na maaaring mangyari. Yung sinasabi ng dalawa na parang usapang addict. Pero you know, when you watch the conversation, maantig ka. It's so beautiful. Sabi ng title, Tao Lang. Tao Lang. Mamaya maiintindihan nyo po ang gusto naming ikwento at gusto namin sabihin sa inyo ni Nanay. And we will be unlocking, Nay, yung TF ni Marian Rivera. Oh no, yes, of course. No, si Marian, sabi na napakamahal ni Marian. Well, you know, she deserves it. Kasi she's a big, big star. And so we'll talk about that later. Oo, sige nga. And of course, ang blind item na ni Nanay na sobrang alam kong matutuwa kayo pag nalaman nyo kung sino siya. Oo nga, nakakaloka na unlock, blind item ito. Sige, basta. Kwento ko natin sila later. Okay. Tambay na tayo dito sa latest bihis ng showbiz. Okay, unahin na natin ang yung mga artista. Gusto mo? Yes, natin. Di ba, siyempre, alam mo naman dito sa show business, lagi na lang, di ba, mainit na pinag-usapan itong mga nakaraang mga buwan, yung mga naghihiwalay, lahat, parang napakalalaki mga pangalan, magsyota, ikakasal na, iba naman, may mga asawa, nahiwalay na. At kilala niyo kung sino sila. Pero this time, baliktad rin naman natin. Oo. Dahil araw ng mga puso, i-enumerate naman natin yung ilan sa mga couples na matatag from day one up to this very moment. Di ba, marami sila. Huwag nilang kalimutan na nandyan si Julian Santos at Ryan Agoncillo. Nagkakilala sila, Nay, naging close talaga sila sa isang teleserye. Yes, o sa ABS-CBN. Yes. Tapos after that, nag-bloom into something beautiful. Na hindi inakala na ang isang Judy Ann Santos ay may in love sa isang Ryan Agoncillo. Wala. Medyo may pagka-odd, no? Yung pair na yan. Pero kung titignan mo from then to till now, parang ang ganda, perfect match naman sila. Ang dito pumapasok yung opposite poles attract. Yes. At saka alam mo, sabi nga nila, it takes two to tango. Sa paghiwalay, sa pagmamahalan, for it to last, dalawa rin sila nagtutulungan. Si Ryan, naalala mo, si Juday, di ba, meron siyang panganay? Tinanggap ni Ryan yun. Minahal. Minahal, tinanggap, inako. Inako.
At saka si Juday marunong magdala, mag-handle ng relasyon. Kahit despite some rumors before that Ryan was playing around, naalala ko yung before eh, na nagkaroon din ng rough patch. Of course, dumadaan ang isang relasyon sa ganun. Pero nang ibabaw sa kanila yung respeto sa isa't isa. Love and respect. Love and respect, kagaya ni Christopher Rojas. Yeah, Christopher Rojas and at saka Gladys Reyes. Gladys Reyes. Mm. Recently, di ba? Nag-20th anniversary na sila. Yeah, they had, at naging controversial yun. Yeah. Nag-clow-clow. Nag-clow. At saka Angelo. Di ba? Pero I hope all's well between them now. Ha? Itong dalawang tunay, nagkakilala rin sila sa isang teleserye. Nagkasama sila. Mm. At doon nag-bloom ang kanilang relationship. Isang kontrabida at isang artistang hindi naman talaga pamati ni idol yun si Christopher Rojas. Ang gwapong bata at saka napakabait din in fairness to it. Pero mulan sino ba ang iglesia muna? Si Gladys. Tapos si Christopher na pa-convert lang. Kailangan mag-convert. Pero nakita mo dito mo makikita na walang kompetisyon sa kanila bilang actors. Si Gladys, hindi na insecure si Christopher because Gladys has always been visible. Hmm. Hindi na wala ng project yan. The prima kontrabida. Parang ganyan, sabi nga nila. Pero di ba, there was a time that si Christopher Ross walang projects. Pero hindi ito nakapag-hinder sa kanilang relasyon. At hindi naging dahilan para maghiwalay or tumabang ang pagmamahalan na sa isa't isa. Pero alam ko, nagtayo yata yan si Christopher Ross natin ng talyer to keep him busy. At saka, ang galing nila mag-alaga ng kanilang pamilya. Ang galing, mahal na mahal ni Gladys at si Christopher. And, sa akala nila si Gladys lang magmamahal kay Christopher, doblehin mo ang pagmamahal ni Christopher kay Gladys. Nakita ko yun, Nay. Sa ilang beses na nakakasama namin sila sa kanilang mga celebrations, I saw how they love, yung the kind of love that they have for each other. Na-maintain nila. At hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Isa pa, Nay. Ito, Ito, primera klase artista. Si Ding Dong Dantes at saka si Marian Rivera. Yeah, totoo yan. Though sabi nga nila, napakasilosa ni Marian, ha? Pero kasama sa kanila spicy. Madaming mga itinatago, mga sinampal daw ni Marian Rivera. Pati daw yung mga PA daw, kapag galiba nagbimiting sa bahay, nakapagbubas si Ding Dong in his shorts, naka-shorts, o naka... Tapos sa tumingin yung mga bakla, nagkagalto si Marian. Alam mo, ang sweet ng dating sa atin. Kasi bakit? Hindi naman ordinaryo mukha si Marian. Para siya ang magselos. Pero ganoon talaga kanyang personality eh. Pero isipin mo, no? Isang dalawang artistang sikat, dalawang artistang primera, di ba? Primera klase, nagmahalan na akala mo ay mauuwi din sa hiwalayan. Yeah. Pero patuloy nilang pinapatunayan na nandyan pa rin ang pagmamahalan nila. Totoo yan. Nag-number one pa nga sila sa yung kanilang Rewind, di ba? Yes, oo. At saka they're two of the most sought-after hosts at saka artistas. At pinaka mga mahal yan, ha? Mamahalin, oo. Mamahalin ng mga artista. At saka kanya-kanya sila, they have their own money. Hindi ko alam kung they're conjugal, no, with their accounts, no? Pero ang alam ko si Ding Dong ay may billionaire in his own right. Of course. Si Marian din. Lalo. Diba? Kaya walang problema sa kanila financially eh. At saka si Marian generous yan. Siya akala mo maldita yung babaeng yan sa mukha niya kasi tapang ng mukha, 'di ba? Na akala suplada. Napakabait niyan. Ang daming tinulungan niya nung pandemic. Sa maraming kwento na ay sa industriya ng showbiz industry, marami talaga silang kinukwento kung gaano ka-generous. Mm-mm. Sincerely giving, ha? Mm-mm. Si Marian Rivera. Walang cameras. Yes. At hindi ina-announce. Hindi alam na lahat. Hindi alam na mga tao. Yes. And with all the things that's happening now, parang halos araw-araw ay nakikita mong mas lalo nilang minamahal ang isa't isa. Totoo yan. Mm. Kaya congratulations. Keep it up, ha? San kaya keep kayo the fire burning. San kaya kayo mag-Valentine's? Sa celebrity Valentine's. Message mo ko yan, ha? Kung saan Valentine's. Kasi ako pupunta akong Puerto Galera. Bukas pang uwi ko, actually. Kasi Puerto Galera ako. Okay? Yeah. Tapos, Nay, isa rin sa mga ano, ay ikukwento lang natin, mabilisan si Paul J. Castillo at saka si Kay Abad. Si Kay Abad. Hmm. Mula nung naging sila, ay wala kang maririnig na negative of the relationship, walang away. Kumbaga, Kay had to submit herself from Manila, doon na siya nakabase sa Cebu.
Alam mo yun? Na yung sinabi mong submission, yung submit, no? Uh-huh. Feeling ko yun talaga yung key, no? A total submission ng babae, yes, sa lalaki. Biblical naman kasi yun. Totoo yan. Totoo. At yun, isa sa yata sa mga magandang dahilan kung bakit ang isang relasyon ay magtatagal. Totoo yan. Hmm. Tsaka in fairness kasi kay Paul Jake, alam mo, kahit na galing sa isang mayama ang kanya, ay hindi yan nagyabang. Yung mga perang kinita niya, kanya yan. Marunong sa negosyo yan. I remember that time nung hindi pa sila, wala pa sila ni Kay dito sa Maynila. Dito siya naninirahan. He lived in a condo somewhere and I don't know kung sa Libis ba yun. Baby ko yan eh. Hmm. Tapos nagtayo siya ng Yobab, isang restaurant ng baboy, mga lechon. Hmm. At saka meron siya ritong komisari, alam mo yun? Tapos negosyante ito kayong bata. He's really business-minded. At saka kaya tinulungan siya ng family niya kasi gusto niya talaga magnegosyo. At gusto niya ipatunayan na dahil nag-asawa na siya at si Kay Abad na pangasawa niya, ay he is a responsible man. Yes, he is. He is. At saka si Kay is there to support him in every way. And the fact na naging kasama sa kontrobersya ng paghihiwalayang Katniel si Kay, si no? Si Kay, oo. Parang wala nangyari. Kasi that's something of the past, di ba? Oh, it is something about what the love that they have for each other, yeah, na ipinaramdam at patuloy na ipinaparamdam ng bawat isa. Kasi sabi nga natin, kung totoo man na merong kinalaman si Kay, kung totoo ha, because we don't believe it, no? Hindi pa naman sila ni Paul Jake that time. Yes. Wala pa sila that time. Pero nung naging sila na, because si Kay naman, wala naman siya negative na sa kanyang pagkatao eh. I haven't heard something negative about her. She comes from a decent family. Yes. She has also money. She is a name star. She's so beautiful. Ang gusto kong beauty niyan eh. Oo, parang Malaysia. Even Vice ganda. Yeah. Gandang-ganda kayo kay Abad. Maganda to kasi Kay. Iba talaga yung itsura niya sa personal life. Oo, hindi yung striking na artista mistista. Yes. But you know, she's so beautiful. Titigan mo siya, may hindi magnet, ka masasawa. Eh. Iba. Kaya talaga na-inlove lalo si Jake, si Paul Jake sa kanya. Tsaka pinrioritize ng family niya. Mula nung magkasawa sila. Nag-sidelight na po. Nasa backseat. Yes, sa backseat lang. Niya. Kaya bilib ako dyan. Kaya congratulations. Paul Jake, hindi ka nagkamali kay Kay. Yeah. The same way, ha? Yes, yes. Okay. It's a nice, mga tinitingalang artista ay si Christopher De Leon. Yeah. Kasawa na si Sandy Andalong. Si Sandy Andalong, di ba? Sa tinagal-tagal ng panahon, di ba? Napaka-intact ng kanilang relasyon. Isang relasyon na mula bata pa lang ako ay nandun na at hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Yeah, mula nung naging sila, hindi na ito nawalay sa isa't isa. At saka, bihira yun ha, mahirap maging mag-asawa ang parehong tiga showbiz. Kasi syempre, napakaraming temptasyon, napakaraming kwento, napakaraming mga intriga, mga issues. Pero hindi sila kailanman naantig, di ba? Natinag. Kasi marunong. Marunong sila magdala na pag-usapan na nila siguro ito prior to that. Tsaka na yung sentro ng kanilang relasyon ay ang Diyos. Yes. At naramdaman ko yun. They're both Christians. They're both kasama nila si Bianca Lapu sa church at saka meron silang core group. At madalas daw kapag sinasabi ni yung kinukwento nila yung marriage nila, it's not a walk in the park. Yeah. It's not just like eating icing or anything na ganun lang. Marami rin struggles. Marami rin struggles. Pero sa patuloy na pagmamahalan at iginigit na nila ang Panginoon sa kanilang relasyon, na itignan mo naman, tinitingala pa rin sila at isang iniidolo at isang inspirasyon ng relasyon na meron sila. Nothing is impossible with God. Pag inilagay mo siya sa center, yes, relationship mo, kahit ilagay mo siya sa puso, any time of the day of your life, ay hindi kanya iiwanan. Na itignan mo ha, Christopher De Leon was up there. Mm-mm. And Sandy Andalong was just, you know, ano lang. But she's an actress. She is. She's very pero yung pinagdaa, yung napinuntahan ng karera ni Christopher De Leon was really up there. Ah. And Sandy was at... Yes, andun lagi sa likod. Sa likod. Umaalalay. Mm-hmm, no? Mm-hmm. And I think, sabi nga naman ng lahat, ang behind a man's success is a woman. Is a woman. Uh-oh. And that is Miss Sandy Andalong. Yes. Yung huli natin. Di pa. Si Richard Gomez Lucy. And Lucy. Oo. Dalawang politician. Yes, dalawang politician. Pero, you know nakakatuwa si Lucy. Kasi kilala niya asawa niya. She has so much love for her husband, si Richard Gomez. Si Richard, di ba, alam mo may pagkapikon yan eh. Karakter niya na yan. Aris eh. Parang ako yan eh. Na sobrang lovable, pero may time na pikon, tactless. Uh-huh. Alam ba, kausap ko si Lucy, nung hinatirang ko sila ng adobo dati dyan sa kanilang bahay sa Green Hills. Uh-huh. Sabi niya, alam mo, Jobs, every time Richard leaves at may pupuntahan, I always pray na sana hindi siya mapaaway. Kasi minsan na may misunderstand.
na-misunderstand si Richard. Mm-hmm. Na akala na mayabang, pero totoo yung mabait yan. Mm-hmm. Kaya lang, he speaks his mind. Hindi siya pwede magkunwari. That's why... Pero na yun, nung naging sila ni Lucy Torres, mm-hmm. ni Miss Lucy Torres, eh parang nag-mellow siya bigla. In fairness. Kasi nakakita siya ng katapat niya na nagbigay ng dahilan para magbago siya for a better him. Oh my God, he should be. Diyos ko, saan ka makita na Diyos ang asawa mo? Napakagandang babae. Ngayon sa lahat ng artistang nakita ko in person, kay Miss Lucy Torres lang talaga ako. My gosh, ang kutis. Napastak talaga ako. Sabi ko, tao ba to? Labanos. Para siyang frame. Hindi mo siya... Ay, nako. Starstruck ka talaga sa kanya. Oo. At saka napaka-sweet na babae. Ang sarap kausap. Lucid ang utak. Alam mo yan, galing. Ang mellow lang magsalita, no? Tapos, pero ang talino. Ang talino. Oo. Ang talino. At saka, syempre, nauna kasi si Lucy sa kanya, naging politiko. Hmm. I'm sure, kumukuha siya ng tips kay Lucy. Nakikita niya ko how Lucy handles everything. Nagagaya ni Richard. Pero nai, nung si naging mayor, si Richard Gomez din, no? Hmm. Sa Ormoc City. Nai, ang laki ng improvement talaga. Oo naman. Kasi si Lucy, first time na tumakbo na nalo. Hmm. Si Richard, ang best na tumakbo. Yes. Laging lot-lot nila yun. Hindi, lot-lot na yun. Term na namin yun sa talo. Hindi si lot-lot nila yun, artista. Baby ko yan. Laging lot-lot yan si, ano, si Richard. May mga mamayan ayaw sa droga pa siya dati for party list before. Yes. Talo yan. Siya na, tumakbo siya na door. Talo yan. Pero ngayon, nag-mayor finally, siya. Finally. Napakita kung paano ang kanyang kakayahan sa pagiging leader. Hindi, kasi marunong naman talaga si Richard eh. Talagang may puso, may passion yung politics. Hindi ko talaga, Nike, minsan yung parang matatalo ka muna. Dahil inihahanda ka pa ng Diyos for a something beautiful. At noong nanalo na siya, handang-handa na siya. O, talo talaga siya. Oo. Nung panahon na yun kasi it was too soon. It was too soon, oo. Kasi that time, akong basa ko lang, because si Richard, before, kasi ngayon, syempre sa age of maturity na siya, sobrang maturity. Before kasi, he was playing around like, he was jack of all trades, master of none. Yes. Parang yan ang dating sa akin before eh. Pero as years went by, nakuha niya, natumbok na niya yung gusto niya at saka he has performed well as a politician. Nanay, nung pumasyal kami at nag-show kami sa Ormoc City, he was there checking on everything. Mm-hmm. Sabi ko, grabe to, grabe yung ama ng Ormoc City. At ngayon, congressman na siya at si Lucy naman ng mayor. Palitan na sila eh. Forever na ba yan? Forever na ba yan? Pero grabe ang tandem nila. At minamahal sila ng mga taga-Ormoc dahil nagpapakita sila ng totoong pagmamahal. Dahil may nagagawa silang mabuti. Mabuti, hindi lang para sa kanya, para sa maraming taong at the same time, at the same time, hindi nila inaalis ha, nakalimutan ng kanilang responsibilidad bilang asawa. Parents. Yes. At mag-asawa, nanay at tatay ni Juliana, di ba? Ang galing nila. Talagang ideal couple. Inspirasyon sila. Okay. Isa pa, Nay, ito, hindi ka kukontra dito. Si Annabel Rama at saka si Eddie Gutierrez. Oh my gosh. Diba? Sabi nila si Tita Annabel daw ang pinaka nagmamahal lang kay Eddie Gutierrez. Noong una, diba? Which is obvious. That's nasabi naman Tita Annabel na siya tagambaliw na baliw kay Tito Eddie. Hmm. Pero in fairness, for Tito Eddie to last, to stay long and to stay put, ibig sabihin, ganun din niya kamahal si Tita Annabel. Not because he's old already na hindi na makahanap ng partner. No? Sa gwapo niya ngayon? Ang pangit mo ng word na old. Medyo na somebody mature. Mm-hmm. Mature, alam na. Kumbaga, siguro hindi mas makahanap na isa pang Annabel Rama na grabe mag-alaga. Mag-alaga sa mga anak, mag-alaga sa kanya. Asawa. Na kahit ilang beses siyang nasaktan at nasaktan niya ng ilang maraming beses Miss Annabel, ay patuloy pa rin nagpapatawad. At saka yung mga tao, di ba, minsan naisip lang, ginagawa nila caricatures ni Tita Annabel, pinagtatawanan na how she handles her relationship with her children, with the stars, and with Tito Eddie. Who are we to judge her? Yes. Di ba? The fact that her family loves her so much and adores her, adore her so much at respect her so much, who are we to judge her? Akala nyo ganun lang kadali ang role ng isang Annabel Rama sa pamilya niya. Di ba? Hindi lang kasi nag-artista She stands as a manager, stands as a mother, as a husband, as a wife. Stageman pa nga eh. Stageman pa nga eh. Diba? With all the jewelry, di ba? Alam mo na. Yes. Yaman-yaman Tita Annabel. Yes. Etong huwag mo kalimutan. Mm.
si Julia Montes at si Coco Martin. Ah, umami na ba sila? Ah, yun nga eh. Ito yung love team na mula simula hanggang ngayon ay blind item. Pero nagmamahalan. Diba? Diba? Nagkaanak na, blind item pa rin. Diba? Ganun sila. Pero nagmamahalan. Kaya dapat tambatin din natin sila ng Happy Valentine's Day! Diba? Oy. Pero umamin na. Na sila. Sila. Diba? Pero they started with a secret. But I think that it's working for them. Ah, baka ha? Work naman sa ito. Pero mas maganda. So, sa lahat naman nagmamahalan at patuloy na nagmamahalan na, congratulations. No? Dahil patuloy lang tayo maniwala na totoo ang pagmamahal. Yeah. Na nandito tayo dahil sa pagmamahal. No? At hindi lang naman sa mga couples ang pagmamahalan. Our love for our family, for our friends, for our friends like you guys also, how much you love us. Kumbaga, Valentine's Day is a Hearts Day. Hearts Day, and it goes for all. Para sa lahat naman yun eh. Diba? Even sa mga neighbors nyo, we love everyone. Every day should be Valentine's Day. Yeah, of course. Diba? I love you all. Ako na yung isa sa mga na-takeaway ko sa mga lahat ng ito, Nay. Lahat naman nagmamahala na yan. Ang ano lang daw is, we have to prove ourselves every day. No, yung tama ka doon eh. Na parang kailangan i-prove mo palagi, araw-araw yun. Hindi pwedeng bukas, wag muna. Yeah, kasi ngayon ang Valentine's Day, ngayon lang tayo magmamahala. Yeah, hindi. Because we are a work in progress every day. Yes, 366 days kasama ng leap year, ha? A year na relasyon with everyone. Okay? Speaking about relasyon, Nay. Ang kwentuhan ni Baron Geisler at ni Gio Romagna. Oh my God, nangilabot ako. I watched the full episode, no? Ito ay, ano ba yan? Kanino ba yan? Kay Isko? Kay Isko Moreno, parang ganun siya. Sa parang channel niya. Parang channel niya. Na here comes the two boys, no? Si Baron Geisler at Gio Romagna. Na alam naman natin, mga kaibigan, na malalim ang pinagdaanan ng dalawang ito. Ito yung mga rehab boys natin. Mga dating rehab boys, ha? Si Baron Geisler was addicted to alcohol. At saka si Gio Romagna naman was addicted to substance. Diba? Alam naman natin yan. Ang ganda ng kwentuhan nila. Alam, pinanood ko, para akong nanonood lang ng play na may dalawang aktor na napakahuhusay mag-umarte at magsalita, but they were playing themselves. They were the characters. Mm. It was their testimonies. Yes. Testimonies na ng dalawa as they were talking, asking each other kung ano ang pinagdaanan ng isa, ano nang pinagmulan ng isa, when did you start your bisyo, what happened to inside the rehab. Ang ganda ng conversation. Na ang yung ganda. The fact na hinarap nila yung katotohanan ng buhay nila at inamin nila sa isa't isa na parang sila lang dalawa. It was an inspiration. Very much. They have a beautiful story to tell. This, kasi alam mo, they're on the recovery stage. Hindi pa sila fully recovered. Aminado naman sila. Kasi as you watch naman, may mapapansin ka rin ng mga konting lapses. But that honesty sa kanila pag-uusap, how was life, no, before and after, and now, kumbaga, ang ganda-ganda. Baron would admit that when he was 12, imagine mo, 12 years old siya, he was doing tabing ilog. Doon siya nag-start kasi nagmamariwana na yata siya, tapos he would cook brownies na mga, na may mga mariwana yata yun. Tapos si Sherpa na raw niya sa yung sa set, pati yung mga staff nila, yung mga nagta-traffic, doon sa kanang taping, ay naluloka, hindi na makita kung nasaan kasi nga, bangag na sa ano, sa kanyang mga ginagawang brownies every Wednesday, yes, na kanang taping. At saka yung sinasabi niya, 2 months siya nakulong. Bago iba pa yung rehab, kulong taga sa kulungan, that scared him. Yung fear na sa loob na hindi siya certain that he was safe. Yung kwento nila na kung paano nila na isakatuparan yung journey na yon. Na kung tutuusin, parang ang hirap-hirap. Parang sa unang tingin, parang hindi mo kakayanin. Pero dahil nga, because it's a part of their journey, ngayon na inaikukwento na nila unti-unti. Ang ganda-ganda nung tinanong ni Baron si Gio, ano nangyari sa NAIA? Remember the controversial NAIA airport na eksena? Si Gio pala, dito na siya sa, parang galing na siya dito, I think sa San Juan yan. Kasi doon siya taga lumaki. Nakatira yan sa lolo niya. Ang tawag niya daddy.
nawala naman siya sa sarili. Parang siguro na praning na naman siya. Kaya ang ginawa niya, wala siyang kapera-pera. He took a cab. Tumasumakay ng taxi, napahatid sa Naiya. Why Naiya? Hindi rin niya alam. Kasi gusto lang niyang lumipad. Gusto lang niya makawala. Literal. Literal. So pumunta siya sa Naiya. Tapos sinisingil siya na taxi driver ng bayad niya, na pasahin niya. Diba? Wala siyang pera. Kaya ang ginawa niya, sabi daw ng taxi driver, kapag hindi mo ako binayaran, ipapahuli kita. Dahil nakilala siya, ang ginawa niya, ang cellphone niya ang ibinayaran niya. Niya. Imagine mo, 4 days siya doon sa Naiya, palakad-lakad na siya sa Naiya, nawala siyang, hindi alam kung ano patutungo, kasi that time daw, high siya. High sa drugs. So, sabi, tinanong nga siya ni Baron, paano ka, hindi ka nakaligo? Wala kang ligo? Sabi, pinaligo naman siya ng mga staff ng ano ng airport. Kumbaga, pinahiram siya ng banyo para maligo, tapos binigyan siya ng pera siguro para makakain. Kumbaga, wala siya sa sarili eh. Wala sa sarili. Ang ganda ng admission. Ang ganda ng admission because you know, kasi you will never recover eh. You will never recover from anything hanggat nasa denial ka eh. Sabi nga ng psychology na yun, kapag nasasabi mo na at naikukwento mo na, ibig sabihin nakarating ka na. And patuloy tayong maniniwala na they will really try to fight, kasi aminado si Baron Day at saka si Jiro na yun, na struggle sila sa kanila sobra yun. To this day naman, it's still struggle. Na kapag nag-umpisa raw sila na uminom uli, kahit konti lang, yun na naman ang umpisa. Si Baron, sabi niya, minsan there was a time na sabi niya, akala niya okay na siya. Tapos sabi niya na may nag-offer, may drink. Alam ba, isang bote na naman, hindi naman siguro ako mababaliw dito. Siyempre, pag sinimula niya isang bote, tuloy-tuloy na yan. So, kaya hindi siya makakaalpas doon. Kaya he stopped. Kumbaga, he has to help himself eh. Si ano, tinanong din niya si Jiro, ano ba nangyari doon sa awards? Sa awards, sa gawad uli ang trophy mo na binenta mo kay Boss Toyo. Sabi niya, actually, ang plano doon niya, dali niya lahat ng trophies niya, di ba? Doon kay Boss Toyo, ano kasi sa kanyang parang pawn shop. Tapos, may nag-suggest doon yata, doon ako sinusuggest sa family na, isa na lang dalhin mo. So, hinalap niya ang kanyang best actor trophy. Yung iba kasi daw, hindi lang iba kasi best child actor. Nakita niya yung gawad urian niya, yun ang best actor niya, yun ang binit-bit niya. Pero hindi siya aware na yung ang laban pala dito kay Boss Toyo is tawaran. It started with 500,000. Yes. Hanggang they settled for 75. Pero ito mga kaibigan, totoo ito. Hindi siya fake. Hindi siya fake na binili ni Boss Toyo. Kasi yung kila Juliana Pruskova na yun na ano-ano lang yun eh. Scripted yun. Pero ito taga totoo, binili yan 75,000. Kailangan niya ng pera. Sabi ni Baron, mabuti ka pa ka, may trophies ka eh. May ibebenta ka eh. Ako nga nasunog lahat eh. Kasi nasunogan si Baron sa Angeles, di ba? Doon yan nakatira eh. So yun. Pero ang ganda na story, alam niyo mga kaibigan, if you get the chance, silipin niyo, hanapin niyo, paano ba na mahanap yung title ng kanilang pag-uusap ay tao lang. At totoo yun, matter of factly, tao lang talaga silang nag-uusap ng kanilang nakaraan. Jiro is 21 years old right now and he has children. Sinasabi niya, kakausap niya mga anak niya via video call, pero hindi pa siya ready or hindi pa siya advised na makapagkita with them. Siguro hindi pa siya financially stable. Siguro kasi, alam mo na, wala pa siyang work. At saka, marami pa nagtitrigger. Nagtitrigger sa, you know, sa estado nila ngayon kasi nga kailangan talaga alagaan nila ito. Hindi siya pwede magalit. Hindi siya pwede masyado masaya. Alam mo yun? Tapos in-offer pa ni Baron na kung gusto mo talaga, meron isang manager sa Arnold Vigafria. Minention pa nga si Claudine. Yung mga sinasabi niya na may mga taong kayang i-handle yung mga hindi madaling i-handle na tao. Totoo. At saka friends, no? Ang ganda na sinabi ni Baron, why he was able to get away from this all, ha? Yung kanyang ano, so far, ha? Because he turned himself to God. Alam mo, ang Diyos lang talaga ang pwede mong takbuhan eh. Alam mo, lahat naman tayo may kanya-kanya tayong istorya ng buhay. May mga miseries tayo, may mga challenges tayo. And then, alam mo, just turn to God. Sometimes you feel so helpless and hopeless. Hindi natin alam kung ano ba, saan ba patutungo. Kasi sometimes we question God. Some people, not all. Some people question God, bakit ako? Bakit mo sa akin na binibato ito? You know, friends,
alam niya naman yan, eh, hindi na may bibigay sa'yo ng Diyos yan kung hindi mo kaya. May sinabi din ng dalawa na tinanong nila, kinwestiyon niyo ba ang Panginoon, yes, bakit? Mm-hmm. At sabi nila, hindi. Yes. Ang totoo, bakit mo nga naman tatanungin ang Diyos kung bakit nangyari ito? Ikaw naman ang pumili at nagdesisyon na mga bagay na ginawa mo sa buhay mo. Pasa magdasal. At magdasal ng, sa puso. Yung kwentong yun ay, parang sinasabi mo nga, no, it's about our Creator, no? Mm-hmm. Merong ibibigay ang Creator sa atin at yun ang pamilyang meron sila. Yeah. Na nagpapalakas at patuloy na naniniwala at susuporta kahit ilang beses silang magkamali. Tama ka na. Hmm. Alam mo, kailangan dito ng strong family support. Yes. Strong family support. Kapag nalihis ng landas ang isang member ng family natin, let's not judge and crucify him. Kumbaga, let's help him. How do we do it? Aalamin natin yan. Aaralin natin paano natin sila maiangat ulit. Ako na talaga, bilib talaga ako dun sa napangasawa ni Baron Geisler. Galing. Na, yung paniniwala niya at patuloy na pagsuporta na kahit nasasaktan na siya, kahit gusto na niyang bumitaw, ay patuloy pa rin siyang sumusuporta at naniniwala kay Baron. Sobrang sakripisyo yan. Mm. At saka, di ba yung turning point doon niya, yung kanyang daughter? Yes. Oh, sweet. Oh. That's an angel. Bigay ni Lord yan para mabago ang territory mo. Saka diba? si Jiro, maaring nag-struggle pa siya. He's only 21 years old. Pero patuloy kaming maniniwala na kapag ginusto mo, ay magagawa mo at makakaya mo. Ang maganda kay Jiro kasi, di ba yung sasabi niya kung ano mga pains na pinagdaanan niya sa every rehab. Nakaapat yata siyang rehabs eh. At saka makulong-kulong. Yung experiences niya doon na talagang hindi alam pa paano niya nalagpasan, that would motivate him to become much, much better Jiro. Alam mo, bigyan natin siya ng chance. Yes. Bigyan natin siya ng chance. Sila na Baron. And the likes, ha? Alam mo yon. Kasi nagkataon lang na ma-artista sila. Sabi ni Baron, kaya nahahype sila eh. Hmm. Nahahype sila, nababash sila. Napakaraming Baron at Jiro around. Hmm. Okay? Na alam kong nagbigay na inspirasyon yung dalawa. Yeah. Sa pagsasabi nila ng katotohanan at pagkukwento at pagsisiwalat ng mga karanasan nila na hindi madali yon. Hindi madali. Pero hindi ginawa madali nila para makapag-inspire pa rin ng maraming tao. At saka they turn to Bibles, ha? Yes. Bible studies. Hmm. Alam mo, totoo yan. Kung yun ang makakatulong sa'yo, why not? Ba't ka mahihiya? Hindi ka dapat mahiya because it is your life. Na yun ang pananaguta mo, responsibilidad mo, na hindi lang para sa sarili mo, para sa mga anak mo, sa mga pamilya mo, sa mga kaibigan mo, that you should be a role model to them. Kay Baron at kay Jiro, maraming salamat sa pagkukwento ninyo ng kwento ng tunay na buhay ninyo. Yes, at tao lang. Tao lang naman tayo lahat. Oo. Tao lang na nagkakamali. Yun. Galing nila. Ang ganda na conversation na yan. Try to catch it. Try to watch it. You like it. Wow! Grabe naman! Nalula ako! Pero okay lang. Nalula siya. Dahil pag-uusapan naman natin ay ang pag-unlock ng professional fee ni Ms. Marian Rivera. Yes! Nalula ako. Ang laki. Pero deserve. Deserve. Oo, Nay. Kasi, di ba, ano ba ang mga presyo ni Marian? Kapag kinuha mo siya for, halimbawa, TVC, taping, whatever, how much does she ask? Sa taping, Nay, she can ask from 300 to 400,000 per day. Per day, okay. Oh my gosh, she deserves kahit mas mataas pa dyan. Oo, Nay, ng mga teleserye ng Jezabel. Yung Marimar. Darna. Oh. Ay, nako, at hindi ordinary yung mga, at saka yung Ami, ano? Amaya. Sa yun Amaya ang pinakamalakas niya. Yan, Amaya, doon talaga nakita ang kanyang aktingan. Yes. Kaya si Marian, hindi mo panghinayangan eh. Kung ganun lang kataas ang kanyang talent, she deserves it. Kasi antahan po pasok ng sponsors. O, tsaka kung mahal man ang kinuinihingi niya sa kanyang every teleserye, deserving yun. At saka laki na kinikita ng istasyon sa kanya. Oo, no? Parang ang liit lang ng binibigay sa kanya kumpara sa kita. Ano lang yun, buti lang yun. Yung sa kanyang, ano na, sa paggawa ng kanyang movie. Movies, magkano ang kanyang talent? She can ask from 10 to 20 million. Not bad. Not bad. Oo. Kasi, iba nga mas mataas pa dyan eh. Lalo na itong rewind niya na ito na. Yung rewind, kaya magkano? Siguro hindi naman siya masyado naningil dyan. Kasi syempre, katatapos na ng pandemic, nag-adjust naman sila. At saka, Nay, parte sila sa mga producers. Ah, co-producers sila. Yes, co-producers sila. At saka, kwan yun,
nakisama rin niya. Kasi lahat naman ng artista, so far ha, as far as I know, nag-compromise sa mga talent. At saka na eh, never naman nila in-expect na ang Rewind will be the number one. Yeah. At even sa abroad, lahat, ha? Even abroad, kumikita siya. Ay, naku, kaya all the more na yun na mas pwede niyang taasan ang kanyang TV. Pwede na. Diba? Oo, pwede na. Ngayon, sa mga TV ads na nai, she's asking mga 30 million. Oo. That's a year contract naman eh. Hmm. Ano ba mga kanyang commercials, no? May mga food chain ba siya? Madami na eh. Marami. Saka at the same time, pag siya yung nag-ano, konting indak nga lang niya sa TikTok. Kasi meron siyang ano, di ba? Meron siyang super million views sa isang TikTok dance number niya. Konting ano lang yan, konting ganun lang. Talagang, grabe, Marian Rivera agad. Parang Marian Rivera movie yun. Parang exclusive. Oo. Galing. Ako, okay na sa akin. Para maimbitahan siya sa to be one of the judges sa Miss Universe, di ba? Oo. Isang bagay na hindi na, pa naman ako kaya ng iba, pero siya nakaya. Uh-oh. Nakakaroon siya ng premium lalo. So naman siya dingdong doon eh. Uh-huh. Saan bang ginanap yun? Sa US? In the US eh. Parang sorry. Isang Latin country. Mm-hmm. Oo. Andun sila ng dingdong. Kaya, congrats. Ano pa? 20 million siya limbawa sa mga... Digital ads na eh. At saka sa print ads, she can ask 15 million to 20 million. Naku. Grabe ang yaman, no? Mayaman-yaman na siguro ni Marian, no? Mayaman siya, pero hindi siya mayabang. Hindi, at hindi siya madamot. At kahit gaano man kataas ang kanyang napuntahan na, ay patuloy pa rin siyang minamahal. At saka masipag magtrabaho. At hindi siya nananabutahin ng maraming bagay. At totoo yan. Actually, content naman siya eh. Content na siya sa kanyang mga works, no? Pero nakita mo siya, she can demand that work, ha? Pero siya talaga, she works professionally. At saka sinasabi niya kung kailan siya pwedeng available because, you know, she is a very active mother to her two children. Ang gwapo at ang ganda ng dalawang anak niya. Kumbaga, hindi niya napapabayaan ang kanyang responsibilidad bilang nanay at bilang asawa ni Dingdong. Yun na mga ka-OT gents. Nakita niyo na kung gaano ang isang Marian Rivera ay kumikita sa bawat paglabas at bawat pagsabak niya sa mga kamerang kanyang hinaharap. Pero papaalala ko lang sa inyo, ha? Tingnan niyo si Marian, yaman-yaman na. Ang sipag pa. Tayo, wala tayong pera. Ang tatamad natin. At ang yaman-yaman niya, pero hindi siya mayabang. Hindi siya mayabang at masipag nga, di ba? Yes. Di ba kaya yung mga friends natin dyan, huwag masyadong kampante. Si ba pinaparinggan doon? Sarili ko. Di ba, kukunti lang kinikita natin, pero tatamad natin, ayaw bumangon. Kay Ms. Marian Rivera, maraming salamat dahil you may talk about your TF now. Pero at the end of it all, nakaka-inspire ka pa rin at inspiring ang story mo. Okay! Yan. Congrats, Marian! Yes! Hello! Siyempre, kailangan natin sa imbitahan na mag-subscribe sa ating channel. Sa mga nanonood pa lang at hindi pa nagsasubscribe, pindutin nyo lang yung ating subscribe button dyan. Huwag naman kayo masyadong tamad sa pag-subscribe. Subscribe nyo para masaya tayo. Pindut lang naman. Isang pindut lang naman. Walang bayad dyan, no? Di ba, sabi na ni Miss Presi Uy, na-subscribe na siya. Yes. Kailangan mapunta nyo na aming FB page. Punta nyo sa OOTD Jobert and Chaps channel. Ang aming TikTok. Ang OOTD Jobert and Chaps. Ang aming IG. At OOTD Jobert and Chaps. Ang aming Twitter. At OOTD JC. At ang aming YouTube channel. Of course! Ito yun, Jobert and Chaps channel. Di ba? Salamat. Patuloy tayo magpapasalamat sa mga Team OFW na patuloy na nanonood sa atin. Hindi tayo pinababayaan ng mga team abroad. Diba? Mga team no skip na pinag-ayabang pa nila. Nagko-comment sa hindi ako nag-skip ngayon. Ang team share. Napatuloy na sinishare sa mga social media platforms at the same time na isinishare nila sa mga kakwentuhan nila, mga kaibigan nila na nag-e-exist ang OOTD. Yes, mga team pakulay. Gusto ni Michael Pangko yun eh. Team pakulay. Maraming salamat sa inyo sa pag-share ninyo ng inyong mga biyaya. Ang ating mga team tanggol. Yeah, thank you so much ha. Wala na masyadong nagbabas, no? Wala na. At patuloy silang nag-appreciate sa kung anong meron at nararanasan nila sa atin. Yung ibang team tanggol natin, I'm sure iba dyan, bashers natin, tapos na pamahal na sila sa atin. Oo, na pinagtatanggol na correct, tayo. Correct. But team replay, hello! Team replay na maaaring nagre-replay pa lang ngayon. Yung mga team replay ngayon, maraming salamat. Kasi sila Reynold Biscera yan. Kasi galing siya sa work. Siyempre nagre-replay siya. Nire-replay nila yan. Of course, ang team balik sa umpisa. Oo, sipag nila, di ba? Ang team auto-replay with no skip. Yun yung nine, no? Parang dire-diretso lang sila at hinahayaan nilang magkaroon ng
kanilang yung monetization natin ay madlumaki at dahil sa pagmamahal nila yan. Kaya pag umaman kami, kasama kayo lahat, mag-lookout namin kayo. Mga, gusto sabihin nyo mayaman lang, ka na! Ha? Mayaman ka na. I-claim ko eh. I-claim ko. Ano pa ng claim stab lang? Oh. Oo. Mga OOTs, sa nang inihintay natin kay Nanay Jobert, mag-ingay nga kayo, mag-comment din kayo sa lahat ng mga pinag-usapan natin para at least nababasa at binabasa namin yan. Ah, alam nyo na ha. Ingat-ingat ako. Clue na naman. Wala pa nga. Nahinayan na. Nagkumpisa na sila. Ang ating blind item! BI na! Ayun o, isa pang ano, mahilig sa BI. Oo, okay na, ano yung blind item natin? Oo, ito isang sikat na singer. Sikat na singer. Sikat na singer, guwapo. Oo, at saka may balitang girlfriend ito. May balitang girlfriend na, I don't know, engaged na siya sa kanyang girlfriend. Pero ang nagtataka... Wait lang. But kung makabalitang, ano, parang naiinit, parang may... Parang ikakasal na, di ba? Parang ganon. Pero alam mo, sa totoo lang, maraming tataka, bakit hanggang hindi pa siya kinakasal? Ha, hindi pa sila kasal? Hindi pa sila kasal. Diba? Hindi pa sila kasal. Alam ko, living ng something eh. Oh. Pero alam ko, hindi naman kasi, taga rito ba yung girl? Nakita mo na? Hindi pa. Minsan, niisip ko, parang ano lang to eh, invisible girlfriend eh. Wait lang, so, ano yung kwento? Ang kwento, kasi nga, ito nga si Gwapong Singer, ay member na isang circle. Sa circle? Dito sa May Quezon City? Hindi, sa Malate. Circle? Malate Gay Circle. Gay Circle! Ano Nay? Ka? Nakakasama ko yan, ha? Ha, talaga? Hindi mo naamoy. Hindi, parang... Talaga, magaling mag-ano. Hindi ko alam, pero... Member do yan ng Malate Gay Circle. So, ano, what about this Malate Gay Circle? Oh, ito'y grupo ng mga silahis. Yung mga maklita. Oo. Kumbaga, kulang na lang sila magkaroon ng honorary chairman, may mga awards night. Charot! Oo, member siya dyan. Kaya, hindi ka dapat magtaka kung bakit parang wala naman siyang physical masyadong pinapakilalang babae. Parang pangalan lang at saka parang parang forever ano lang siya, binata. Di ba, napansin mo, wala naman talagang rumored na jowa. Hindi, alam ko kasi akala ko nag-asawa na siya. Oo, pero alam ko hindi eh. So, paano ang kwento? Sa bagay, pwede naman siya mag-asawa. Oh, sa bagay. Pwede mo mag-asawa. Si O.G. Diaz, Diyos ko, anim ang anak, pitong anak. Diyos ko, alam mo ang kapatid natin, di ba? Pwede siya, pero hindi niya pwede mailihim sa sarili niya. That is one of them. Paano mo nalaman na eh? Ay, Diyos ko, my friends are also... His, his circlers. The circlers. So marami pa tayong ikukwento dyan sa mga sa circle. Marami yan. Sa bagay, siya dito sa Malate Gay Circle. Yung iba naman, dito sa may Dampa Circle. Naku, Dampa! Dampa Gay Circle. Marami sila mga lugar. Pero ito talaga parang siyang association. Association. Ba't siya sumali dun kung alam niyang public yun? Hindi. Diyos ko, matagal na siyang kasali doon. Nagsisimula pa lang bago siya. Bago pa siya, sumikat. Dekada na. Oo. Ano, anong kanyang religion? Ano siya? gusto ko sabihin, may fellowship siya. Oo, alam ko Catholic dati na, pero nag-depart na siya. Hindi ko alam kung nag-born again yan or what. Aalamin ko. Babalitaan kita. Okay? Alam mo na. Iklo ka ba? Huwag mo nang... Karinig mo? Wala. Hindi mo rinig. Di ba hindi din eh? Di ba sabi sa inyo eh? Pag bumulong ako eh, careful na ako bumulong. Ayon mga fans. Punta kayo Malate, magtanong kayo doon. Nainihingi sila. Clue? Mm-mm. Ayon... Hindi pa ba sila nakakabasa between the lines? Ba, malay mo, iba nakakabasa, iba hindi, syempre. Pagbigyan naman natin sila. Anong gagawin ko? Basta mabawang hininga. Ay! Ayan, grabing clue yun. Totoo ba? Gusto mo, idugtong ko yun eh. Napag-usapan na natin yun ha. Merong... Dahil nga siguro sa bituka yun. Hindi naman dahil sa... Merong ay sa kanyang pangalan at apelyido. Meron. Parang sa ay din sa alas lang yan. Hi, kapatid! May ay din sa pangalan at apelyido. Ay, tama na. Meron. Tama na. Meron wala.
I-ex kita dyan. Meron, wala. I-ex kita dyan. I-ex kita dyan. Okay? Ang galing talaga yan. Bawal yun. Okay. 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 Sana idea na kayo, ha? Mm-hmm. So, mga ka-OOTD, maraming salamat sa patuloy niyong panonood, no? Oo. Valentine's Day, ha? Magmahalan tayo. Katuloy lang nagmamahal. Ito po ang OOTD. Oras ng opinyon. Talakayan at diskusyon. With my nanay na napaka-juicy ng lahat ng mga pinag-uusapan at sinabi niya ng oras na to. Dahil nagmamahal siya at Valentine's Day ngayon. Yeah. Nanay Jobert Sokaldita. At salamat siyempre. Dapat magmahal ka rin forever. Anak, Direct Chops, Manansala, and everybody, Leanne Biklat, Michael Pangkoy, and the world. Mami Zinaida Manalo, thank you so much. I love you. Mwah! Sa lahat. And to my son, happy Valentine's, my dear son, my only son, Carlo Bryan. Yeah, kay Kisa Princess Kiara Manansala, ang aking nag-iisang unikaiha. Maraming salamat sa pagmamahal. It's Valentine's Day and Daddy will have that with you. You are my constant. Patuloy lang tayong maniwala sa pagmamahal, sa salitang pagmamahal. Sabi nga nila na ang dahilan kung bakit tayo nandito ay dahil sa pagmamahal. Patuloy tayong maniwala din. Natunay nga na mabait talaga ang Diyos. And to God be the glory. At huwag natin kalimutan, siyempre we love God, we love each other. Alam mo, huwag natin alisin ang pag-ibig sa mga puso natin. Any day of the year, any time of the day, any second of the minute, kailangan tagaan dyan ng pagmamahala. Because, you know, it's easier to love than to get lost. Alam mo, mas iba. Kapag nagmamahal ka, napaka-positive. You know, let's spread love in the air. Happy Valentine's, everyone, and we truly love you. Totoo yan. Mwah! Silang mag-atid sa atin ng balita.